Hi everyone! Welcome back to our YouTube channel. It's Kuyskiko. It's actually my second video for today. And right now, I'm gonna be doing the review of the SPM Beauty Lip and Cheek Tints. So kung gusto nyo makita yon, kung gusto nyo malaman yung mga lip tints na to, and kung bakit ko siya i-review ulit, just please keep on watching. Si Sir Paul Maynard, yung brand owner, who is a good friend of mine din, he actually sent me the 4 shades this time. So ang na-try ko lang yata before is yung Cherry Bomb and yung Decade Roses. But right now, meron na rin tayong Scarlet Kiss and Pink Funk Her. Comes in this silver cap, tapos clear na acrylic component. And it has 5 ml, which has 6 months of shelf life upon opening. Tapos meron siyang seal. Ayun, yung seal. Dati yung seal nila parang yellow yung kulay. Pero ngayon, it's white. Has the same feel. Very social pa rin yung dating. Logo ni Sir Paul Maynard. Ayan. If you wanna check out his channel, I'll link it down below. So, tapos, ito yung shades. Nasa baba lahat. I'll be doing swatches dito muna sa aking kamay, tapos we'll do lip swatches. Hindi ko alam kung makakapag-cheek swatches pa ako because I already have foundation, powder, blush, and all. So, tingnan natin kung paano siya mag-work this time. Each of this lip and cheek tints cost 350 pesos kasama na yung shipping, and pwede siya ng COD. But the good thing about this is that he actually gave me a discount code for you guys. So, 10% discount code by using SPM kuyskiko. Lilink ko na lang din sa baba yung discount code. Lilink ko na lang sa baba din yung website. Actually, www.sirpaulmaynard.com siya. And upon checkout, you can actually input my code and you'll get 10% off. Alam ko nag-discount siya ditong last na 8/8/2020, pero hindi ko alam kung may discount pa rin ngayon. But I think the code will work year-round. So, sayang yung 10% discount. Let's start with the lightest. So, let's break the seal. Ayun. Okay. Ano bang shade ito? Medyo parang pink. Na Barbie pink. Ang bilis mag-stain. Yan siya. Next natin is Cherry Bomb. Okay, may pagka-orange tone naman ito na red. Hindi siya madaling matanggal, so it's a good thing. Scarlet Kiss. Naman natin siya ilagay sa baba. Okay, orange tone naman na itong Scarlet Kiss. Okay, mas pwedeng pang summer tong Scarlet Kiss kasi may pagka sun-kissed siya. And last, yung aking favorite, which is yung Decade Roses. Darkest. So ito naman, very vampy na yung shade niya. May pagka-brownish, reddish tones na siya, which I like because I like vampy looks. So again, yung pink nila is yung Pink Funk Her. This one. Tapos Cherry Bomb. Ito. Tapos Scarlet Kiss ito, and then Decade Roses. Among the 4 shades, ang favorite ko talaga dito is this one. But I can work with this one and this one. Pero let's try. Zoom in ko kayo ng konti. So ako, naglalagay lang ako sa inner rim ng lips ko. See, masyado siya ng pink para sa akin. Too bright for my liking. Pero mas magiging suitable to pang babae. And sarap kasi parang, yung amoy niya, parang chiclet. Alam niyo yung parang bubblegum yung scent. Medyo binibilisan ko kasi parang swatch ko nang hindi nag-interfere yung kulay sa ilalim. Hindi rin ako pwedeng maglagay ng concealer or foundation dahil hindi siya kakapit sa lips ko. So, try naman natin tong Cherry Bomb. Ito, I think it's gonna be workable sa akin. So, gusto ko yung shade niya. Next natin is yung Scarlet Kiss. Ito na yung orange tone. Ano ba naalala ko dito sa scent na to? Anong bubblegum talaga? Okay siya sa akin. I think sa cheeks. Babalot kasi yung lips ko ngayon kaya ganyan. Not sure kung may lasa na siya this time. Pero dumidikit siya sa ngipin ko. Okay, gamitin natin tong favorite ko, yung Decade Roses. Kasi ito talaga yung gusto kong shade.
Kaya ako siya gusto kasi very vampy yung dating. Yung parang kumain ako ng dugo ng tao. Tapos parang supremo. Gets nyo? I like this shade. Gusto ko pa rin siya hanggang ngayon. Ito kasing mga lip tints ni Sir Paul. Dumating yung mga pamangkin ko dito, mga babae. And napagdiskitahan yung lip tints na Arbor. Sa mga tawid, wala na sa akin yung Decade Roses ko. Saka yung isa pang shade na binigay niya. But let's try sa cheeks. Itong Decade Roses. Pang ano natin? Pang Drunk Blush. May foundation na ako, hindi ko alam kung mag-work pa to. Very blendable. First time ko nagamit sa cheeks. Nice. Gusto ko siya kasi very tisoy yung dating. Drunk blush. Kung drunk blush. Ang ganda. Hindi patchy yung lip tint. It's just that nagbabalat yung lips ko ngayon. Gusto ko siya ilagay sa bag ko. Para kung kailangan ko ng very mabilisang kulay. I like it. Okay siya sa akin. Pag sa mga lip tints kasi, kung isa lang yung bibilin kong kulay, since hindi siya yung pwede mong mix or gawing gradient ng dalawang kulay, I gear towards the deeper shades dahil mas gusto ko nga yung vampy look. Pero pag mga liquid lipsticks, dalawa yung binibili ko. Isang nude shade saka isang dark shade para mas seamless yung pagkaka-gradient. But this one, and since dark na siya agad, mas madali siya para sa akin mag-lip contouring. And okay siya sa cheeks. So kung may bibilin kayo, I would highly recommend itong Decade Roses saka itong medyo orange. Scarlet Kiss. Yung Scarlet Kiss and yung Decade Roses. Again, this one is 350 pesos. Pwedeng COD. Kasama na rin sa 350 pesos yung shipping fee. At kung gusto nyo makatipid, use my discount code which is SPM kuyskiko. Check nyo rin yung kanyang website which is yun nga www.sirpaulmaynard.com. Meron siyang mga new normal items doon. Face shield, face mask, at kung ano-ano pa. And upon checkout, try nyo lang gamitin yung code para makatipid kayo ng 10% man lang. So anyway, sana nagustuhan nyo yung buong kind of review ulit ng SPM products. If you're not subscribed yet, please do so I can continue making these kind of videos. My social media accounts will be linked down below and here sa screen. If you have any other requests, feel free to DM me or comment it down para magawa natin ang paraan. Thank you guys for watching. I'll see you guys soon and God bless. Bye!